Mahilig ka rin ba sa hot pot o kaya naman sa barbecue grill? Naku, this video is for you! Tara, samahan niyo akong kumain dito sa Hot Time Restaurant. Matatagpuan sa Al Nahdawan, Dubai, sa likod lang ng Sahara Mall. Open nga pala sila from 11 a.m. up to 2 a.m. Sa presyong pangmasa, siguradong mabubusog ka sa kanilang unlimited hot pot and barbecue grill. Tara, pumasok na tayo at matikman ang kanilang masasarap na pagkain. Eto nga pala yung sa loob, talaga namang pwede mong dalhin dito inyong kabarkada, pamilya, kahit nga jowa, kahit nga mag-isa ka pwede. At eto na rin yung kanilang mga pagkain dito sa loob. Pwede mong pagpilian na kung anong gusto mo. Meron din sila dito mga condiments at syempre hindi mawawala yung mga sauce para sa inyong hot pot. At ito nga ang pinakagusto ko dito, napakaraming options para sa inyong pagba-barbecue grill dito sa Hot Time Restaurant. At syempre, hindi mawawala yung moton at syempre yung beef, talaga namang pangmalakasan. Para naman sa hot pot, gulay para makulay ang buhay, char! At sa mga seafoods lover, hindi yan mawawala dito. At meron ding unlimited drinks. Kuha na nga tayo ng mga sangkap na ilalagay natin sa hotpot. Baka maunahan pa tayo ng iba. Char! So, eto na nga, kukuha na tayo ng ating i-grill kasi kanina ko pa to talaga tinitignan at excited na ako mag-grill. At eto na nga, may kasama tayo for today's video, ang ating newest vlogger or TikToker na si Lloyd. So, follow nyo sa kanyang TikTok at Instagram. The moment of truth, ayan na nga, mag-grill na tayo. At may excited maglagay ng mga seafood sa ating hotpot for today's video. O diba si Lloyd? Happy yarn! The best talaga itong Hot Time Restaurant para sa family gathering or kahit kasama mo yung mga friends mo. So sino mga natatakam dyan, pagpasensyahan nyo na ako. Sa mga oras na nga yan, nag-uusap lang kami ni Lloyd about life and vlogging here in the UAE. At eto, natitikman na natin yung kanilang hot pot soup. Talaga namang napakasarap. At ginawan nga pala tayo ng sauce dyan ng kanilang staff na si Paul. Shoutout to Paul, thank you so much. Ang sarap. And syempre, hindi natin makakalimutan yung ibang staff nila na sobra talaga accommodating at talaga namang napakababait. At dahil dyan, sinali ko sila mag-TikTok. If you yell for my money, I ain't having that. Cause I beat that boy with a bat. Hoy, hindi rin mawawala yung pa-ice cream nila dito. So, kailangan natin mag-dessert. So, ayan na nga, titikman na natin to. Napakasarap din. At may pa-bubble tea pa. Tingnan nyo naman sa mukha ko, diba? Sinong hindi magiging masaya dyan? At tatapusin natin tong vlog na to with a green tea and a big smile. Maraming salamat Hot Time Restaurant sa napakasarap na hot pot at barbecue grill. Kaya sa mga kababayan natin dito sa UAE, Dubai at Al Nahda, visit na kayo sa Hot Time Restaurant at talaga namang may i-enjoy nyo ang mga foods nila. See ya!